095365 solo. Yun, wala. So, dati yung pangalan, ano? Ito na may, okay. Napatol mo! Dian. Dian yung dilaw. Oy, Abay! Magagamit mo din ako! Atan! Kuya! Atan mo ba dito nila? Ano ba kayo diyan? Ano ba? Utak na trekking pa. Ikaw nagkaano nga naman? Ikaw ang nagmula na inis? Wala kita manis inis. Uy, tulog na kami. Sige na dito ang ano ko ang baton mo. Uy, si Kuya, may pagito ka. Sige, mag-ibuli at sigil sa kanto. Kamu. Di ba may lapit na pay? Pay. Tira pusta. Pero kuha sila. Tama. Ako ng blue. Tama ko sa Bitawan. Lumang tako. Puti ka! Malaway nga. Nabol! Dapat? Kasi ko lang. Utang ba ang kaswayo?
Wala. Ay, ay. Ninilad. Parang nagkawat. Pag lang ka naman si Kuya Diana. Yay, 1, 2, 3, 0, 5, 0, 3. Again. Balik. Sunod na nga. Yay, 0, 5, 0. Wala dyan. 1, 2, 3. 0, 5, 0, 2, 3. 8. Magic lang pili na dapat Laog! Laog! Puta nilig laog! Laog! Mamay na palong. Wicked. Nilig laog! Lumalaw ko na tao. Ako ang mga palaog. Sa'yo, logan na ito. Kulang ko na ito. Bro, kung tawat na an. Ano ka na? Saan? Buti ka, bis na buhay. Okay. Dito na kahit ang buhay na kahit snake eh. May pa na gata. Okay. Oras na ni. 24 hours. Hindi yan. 24 hours. Parang machine. Ubo! Yay! Sana. Ang pipiglig. Yay! Level 8. Putik pano! Ito palaog ko. Something like this. Yan lang. Then, yan lang duman. Nakalago yan. Putik! Ala, buko! Utang right click. Ano ginabay na kaya ito kapag sabi ko? Ano,
Love sick. Kaya, gusto ka ng mga kalaban. Ang bagay. Kung nagkukuha. Love sick. Ang patalo. Sabi ko sa mga kalaban. Yan, may naglaho. Ako pamangera. Ikaw, may malang bigit dito. Hello. Medyo ah. Hello, Mom. Sige lang. Kapalag mo na. Ay, doon na kayo. Kapin. Naglagbag ah. Pilo-pilo. Bala. Kapin. Nakula ako meron na makalaho. Pero parang ka. Dati. Manda na kasi yun. Oo. Love Ay, sick. wala na ka. Uy! Kayo nga, di ganun. Alam sick sa inyo. Alam sick. Tawga. Ay, Alam sick ko sa inyo nakawat. Wala ka. Kaya ako malabot ka na dalawa. Wala yun. Oh! Bisit ka doon eh. Nakadumin. Yeah. Ako na doon. Hindi ako na doon. Ako na magalit doon. Ano ako? Ano ako? Ano ako? Nadurang. Ano ako? Ah! Ano ito? Ako? Ang tipor!